la. Dayang, may nasabdang piagukasan si Maway numol nila yung layo sino magdabarkada maring di da jamilay ni Rayang. La. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina, yarin doa magbubugit basura nagkawa na. Magugit kan basura sa mga lingkat namin nirang. Kita yung nagusik kuloy balik kugitan nirang. Amo na sa pagkagawan doon nakasara pagbibilan si mga kausugan. Nirang. Ito di sa bilatan nyo, hindi na ako petalos nagbisara ka mo reto yung magunot ka mo na rin. Boarding house ba yung da? Mag-boarding Bukong house. bag. Kamu to yung pagyano ni Ika kumala mari. Oo, Namita ka mo diyo man. Makahati ko rin traffic karan. Bisikan ka ina. Tadi siya tingan nyo karwa. Ibudyang kulo ako. Ikaw? Ako budyang kugita sa nirang. Namita ka mo miyari padai ko, pampadaira. Ibudyang ko kita, iwan ibudyang kulo, di nga dakat kami, di ba? Doon ba hindi? Kasi Dinadap na ka na po. kasi sabi ng dagbos nyo, di na kamo laki yung sindakat iwan lupa. Yaring kwan. Doa kwan, hindi ko kaya nga tabang uno yun, boarding house ko nini, banal. Ano na sa rin mag-rent? Ay, bago. May mag-rent. Assalamualaikum. Kami sa ini babo. Sure ka, magtiwala ka, Dway ni? Ikaw ba yung Nirang. Alat buha na. Denda ilo. Wait, takad to eh. Suba no. Uning kaya niyo, may taon, on down payment nila. Sabi ato na jawa basta, amo rin paminon na mo rin di kanyo, mangandol kami kanyo, we bilang nagbus niyo ang panakaw. Nirang. Alat buha na. Minga bari pala. Inba pala. Sabi ko sa buha no. Mangidingin. Biya babay kayo na beto, biya mga adak niya. Siyempre pula buhok, ijumma ba? Ijumma. Ay, Juma? Oo, ijumma Alo, sa ka na tindahan. tira yung mga biat nin palangay niya to. Biya na sa dagbustay. Kaya ko sa mga dukato. Nirang. Ito mga sa meron mga panakaw. Kita ka ko. May din pag boarding house. Biya makadil ka to kasipugan. Ni, so may mga magniat pa sa si mga deposit mga Boarding house, Oy, mapipa ka mo sin bilik, bukod na yung bilik nyo, CR ka mo. Nirang, inda. Tigbasungkin umo yan. Ito kumakabuding house ini. Minsan ako rin nga. Biya, Maglagob lubing boarding house ini. biya mangi para saan ko. Pwede man yung mga tao rin Ikaw maguni-guni tudkaw. Iyang tanakaw, ikaw kasi mabasag kung maguni-guni. Uno, mag-inom dyan ko si mga tubig piyaso kahawa. Kita ba nagbus mo nanumbakan ako yan. Ano ba yung talalat mo yan? Natalalat mo yan? Di mo kaya nga tayo talalat ni amo na sila yung talalat yung tanda sin pag-usa ko. Sinaban ako kay Sulaiman. Taot inabudyang ko kita. Ano kita matugin eh? Biya bet ko rin di. Biya tud ba ko rin? Ako na ba? May tawa kayo, may Biya mo yung biya sa mga parasan ka pwede nga sila. Mo ka na bari mo na rin yan no? Mr. Ako mura, beto ba ko sa boarding house ini? Di ako mura magtaubtob na boarding house ini. Na mo sen. Yung kagjubol mo silang tagubtob yan. Mga sumit na mga tagbiyan kataon. Bakit kaya rin mga subusin yari sila mga Ay, lawin? kamusta? Uni pa kaso nyo, Ryan. Mandali mga subo. Unya to? Ano ka kami pagkaon? May tayap di ka mo. Buon ba? Inda. Ayat yung pagkaon irot na mo. Nirang mga iro. Ito naman, ito mo sa pagkaon iri. Sorry lang. Ikaw mahitulisin mood mo yan. Laro tong kusayan. Kaya na ka mo kung ano. Ay, kita mo. Ay, takad ka. Kita mo. Uy, takad ka. Ay ta. Matuna kita nyo pataas, total naman mamira man kita nyo pagkaon, sure man kita nyo mahapdi, di ba? Di ba ina, amon kapin pag party yan pagkaon, amon pa dito tasa. So matu kita nyo pataas, actually, bas dito nag-birthday mga lasya na mo, kasi amon pa mga pagkaon, matuna kita nyo. Yato na kasi lilukuan, total naman, kami maning kumonya to, so yari naman siya kamo bago ni Matong, total di naman kamo sa pagkaon iro, di ba? So kita naman kumaon. Patas kita nyo sa amura kumantikid, lumon kita nyo, way kita nyo palitaan, kanina kamo patas kita nyo karay. Patas na kita nyo kumaon kita nyo. Mita ko mabukasin yari da ko unahan, satan. Magdarangang gini ba't yari ang mga atas langit tinira. Bukod ba magdakang, kaya nga mo nakapin-kapin pagkaunan si mga pag-birthday yan. Ini ko, di na kasi ko, Kami nili pa kaumukha mo. di na kasi ko kumang pagkapin pagkaunan iro. Di ba ko kumusin pagkapin-kapin, ilingkat tayo ni mapakaon kita kapin. Amo naman dyan pugit. Tama kita mga pakon si mga kapin-kapin. Dyan kita pakin kita ini. Diyan ko ba kumain ako sa sini. Hintay na, hindi mo yun. Di ba mari kita ni Hindi mo ila ugan sin Ya, ano ko din ya. daway ni. Takad ka. Ano ba ini? Ano maglagublob, mari usot mo sen. Ay, mag-iwok, takad ka, mag-iwok. Karikan mo, kasi karikan mo. Karikan Yaso mo. mga ako. Na! Ay! Ay! Uy! Bukon! Mita ka mo! Kuting! Stag pero la Jomma ini lang. Baka mo na sa tutakad na ako, magkaunda kita niyo.
Okay na Ano, ka. yari din siya. Ay, Takad na awas, makatagad na ka mo. Yato na nga mga lay pagkakaunan. Ano rin man si makatagad, gusto ko makakuan ka mo lang. Pakaunon ta ka mo. Hindi na mo ini. Natakad na, di na ka mo takad. Bato na ako pala magkawa si mga pagkaon. Nabis kayo na ko lang, pakauditiktakan ko, inda. Makarara ba ito yung maini? Apit na ako mga punong umarin dito sa mga building ini mga... Yan ako rin. Yan ako Yan yan ako ba kiwa ko. Hey, ko'y maguna-una inadya ko'y mga magkuba-kuba yan. Dukak buli mo sila magkuba-kuba yan. Yang ba ka na naman ko, yang ba ka na naman ko, ang tawla ko. Kung nga nasabi mga kananaman mo yan. Kita mo na yung mga diyan, mga ijum may babas mga atas ng mga langit ini. Yan mo nasa no? Kung ka naman ay Juma Ay, yung baka mga... naman ijum ini. Juma? Ay, baka na ijuma. Juma? Juma? Ay, ano naman ijuma? Diba, ba't kita ba kita? Oy, ikaw eh, pati ka nakalaw pa to, yan una-una mo yan. Oy, Ay, mangiras. naman rin na prank naman rin ijum ini sa mga pagpakasunod pagkaon na law niya. Mangirasan kita makita mabuga, dang. Ano naman ijuma? Panyabot ko. Ha? Ayaw ko na Panyabot Juma. ko. Juma? Ano rin Juma ini? Ah, Juma? Ano Juma? Ay, kita na budyan ko yun. Ano naman ito Juma? Di ba nabaita? Di ba nabaita sa kako? nilaw. May tayo naman, may atin nilaw yan? May nagkamiskin na rin, tagda po si boarding house ini. Maruwi ka ba yung ilaw lang? Kana man piyatay na sila ilaw? Ilaw dyan sa liba. Makutap-kutap nilaw. May tayo dyan. Ibiaduhaing. Ba't mga magbaya? Ano naman ijum ini? Kangog tari Juma ini. Ah, Juma! Basta Juma! Ano naman ijum ini? Oy, Juma, tabudlong! Aw nunakaw! Makikusap mo sa ilaw. Ano na yung Juma ini ra? Juma, ay guys, sinurong to nagbayad sa kay mga tao na boarding house ini. Dila? Basta Juma. Juma. Ah, Juma! Teka, Juma, yung maglako-lako jarang. Hoy, hoy, naman ay Juma. matras passing ko lang, ay kung magsususin Oh, Juma. Panggukong kayo. Juma, ako kita mo ko ako. may tayo sa brand. Magpungpungin ilaw yan, may sana marit yan. Doon ang kataw-taw si boarding house ini. Oh, Juma, piling na siya. Ida bilang kong itahaw ng kao. Ida bilang kong itahaw ng kao. Aray! Silhe, ikaw ba yan? Oo, ikaw, kuya ko. Silhe. Lay dini, Rayan. Di makabuhain dini. Siyaon. Hello, Nor. Arin na ko. Anyari na ako ba? Mabait ako kakitaan Dominic. Hi. Langgan may babae? Di ka kilang kidagdos. Amo sa ni magkakabasura ka mo dito, bay. Nirang naglogsin baran. Dok! Kailo. Tuy! Amo to inililuto pagyanon nila. Oh! Taka. Sorry. Hindi naman makabukay luto yan to. Kari ko kamo katuna to. Kari kamo. Maglako-lako ko.